Ngayon naman mga KLDR, tuturuan ko kayo kung paano magdugtong. Okay, dito natin siya gagawin, no, sa mahaba. Ano? Diba dyan natin siya gagawin? Doon natin siya gagawin. Tuturo ko sa inyo kung paano magdugtong para hindi ka na gagamit ng grinder. Okay? Hindi ka iayos na kita.
Ayan, natapos na natin. Yun lang ang diskarte mga ka-LDR. Nagdugtong ka, galing ka dun sa kabila, tulad nung ginawa ko, diba? Ito yan ang minarkingan ko kanina. Yan ang puti, diba? Galing ako dito una, tapos punta dun. Ganon din dito, punta naman ako dun. Tignan nyo, ayan o, wala siyang bukol o. Hindi ko na i-grind. Ganon din yan o. Ayan, diba? Walang bukol. Hindi ko na siya i-grind. Saka dito, hindi ko na tinapos. Mamaya, ayan ko na yan. Itira natin yan sa hapon. Ito yung ginawa natin. Tsaka dito may corner. Yan. Meron din dito. Tsaka yung corner naman na yan, yung corner naman na yan, at saka itong mahaba, may isa ako dyan na tira. I-weldingin naman natin yan. Sa may corner, hindi naman natin hihintuan or ano, diretso lang natin ng welding, tsaka yung mahaba, yan ang isusunod natin. Okay. At ganon din yan dun sa kabila doon, no? Ganon din yung ginawa ko. Halika, puntahan natin. Puntahan natin. Turo ko lang sa inyo ang ginawa din natin dito. Dito din ako na ginawan ko yung marking. Yan o. Dito ginawan ko siya ng sulat.
para malaman nyo talaga. Dito ako nagumpisa. Yan o, dyan ako naghinto, kaya binalagyan ko ng stop. Tapos dito naman ako nagumpisa, punta naman ako dito, kaya lagyan ko doon ng arrow, start doon. Punta naman dito yung hinto. Yan o, walang bukol din. Yan, di ba? Okay, sana may natutunan ka sa topic natin na ano, na kung paano magdugtong. Tsaka sa susunod na naman, yung corner naman na hindi naman natin hintuan or wala tayong dugtong na gagawin, tsaka yung mahaba. Okay, so ngayon hanggang dito na lang muna. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, okay, subscribe na lang. Okay, bye bye.